Good day, good morning. Welcome again sa aking walang kwentang vlog. Today, yung gagawin ko ay ibebenta ko ang aking mga bote kasi marami na. Sayang. Wala naman akong gagawin kaya ibebenta ko na lang. Kaya samahan nyo. Ito pala ang aking bote. Mga isang sako na siguro yun. Mga isang sakong bote na siguro yun ang bote ko. Alam nyo ba na may tanim ang bayaw ko dito na maraming maraming grapes. Ay, hindi pala grapes. May tanim siyang strawberry tsaka apple. Tingnan nyo ang strawberry. May bunga na. Ito naman yung apple. Kaya harvest time. Kaya mga tagal pa yun. Mga 2 months or ewan ko. Kung ilang weeks pa yan yan. Or months yung ma-harvest. Kaya tala, sabihin nyo ako. Magbibenta muna ako ng bote. So, lalagay na natin ang bote natin dun sa ating scooter, mahiwagang scooter. See? Diyan. Tapos, larga na tayo. Man har ett problem med den, så de har bara prövat lägga ner. Sirado yung machine. Siguro pupunta na ako sa kabila. Try ko dun kung okay. So, dito na tayo. Lokanto natin. Yun, tapos na. Medyo mga 173 kroner. Mga 500 plus sa Pinas. Mahal na ng gasolina ngayon dito. Tingnan nyo. Same na. Mga 100 plus na rin yan sa Pinas. So, ang gagawin ko ngayon ay medyo malamig pero maganda ang weather. Siguro, ikot-ikot lang ako konti.
natakot ako dun kanina sa pagpapalipad. Kasi ang daming ibong lumalapit sa ano. Sa drone, nakala ko i-atake nila yung drone ko. Medyo natakot ako. Buti na lang din nila inatake. By the way, dito pala ako sa parang may church. Tsaka, ewan ko ano to dito. Parang merong cross sa gitna. Yan. Try doing church. Check natin kung anong meron. May magandang ano dito. May magandang apartment sa likod ko, tingnan nyo. Para siyang ano. Ayun ko, anong klaseng design yan. See? Nakita ko parang ano, robot dito. Robot na grass cutter. Walang nag-ooperate kundi siya lang. See? Galing, di ba? Di na kailangan bantayan. I think uuwi na ako. Medyo lumalamig na kasi eh. Pero tingnan ko ulit mamaya. Pag uminit, lalabas ako ulit. Bye.